Sa pagpasok ng buwan ng Abril, makikita na ang paunti-unting pagdagsa ng mga pasahero sa Bicol Center Station sa Naga City. Siniguro naman ni Cherry Bulucon, ang security officer ng terminal, na sapat at handa ang kanilang istasyon para sa pagdagsa ng mga pasahero para Semana Santa ngayong buwan at para sa national and local election sa Mayo. Ganito po, sa mga uuwi ng Bicol, kung maaari lang, kung kayo nakapag-book na ng mga buses at kayo babalikan, kung maaari lang, kumuha na sila ng round-trip ticket, kumuha sila ng round-trip para hindi naman sila mahirapan. Pag-uwi nila, pagbabalik na sila sa Metro Manila, meron na silang may assurance na makakasakay sila. Baga man na wala, na hindi nakakuha, dito sa Bicol Central Station, meron tayong mga buses dito na nakikater sila ng mga pasahero na yung walang mga booking. Meron tayong bus niya na nakikater niya. Sila na yung tagasalo ng mga hindi na walang mga reservation. Kaya lang, medyo ang kailangan lang dito tiyaga at dagdagan ang pasensya kasi mag-aantay pa tayo. Dagdag ni Bulucon, inaasahan nila na papalaw sa 60,000 foot traffic ang mga pasaherong dadagsa pagkatapos ng Semana Santa at eleksyon. Nakahanda naman ng 200 buses mula sa iba't ibang bus company para masiguro na hindi magkakaubusan ng sasakyan ang mga pasaherong lalabas sa Bicol Region. May mga extra buses din daw na inilaan ang mga bus company para sa mga change passenger. Nagbigay naman ng paalala si Bulucon sa mga pasahero na huwag basta sumakay sa mga van na nag-aalok ng door-to-door trip sa social media dahil koloro mamano ang mga ito. Actually, sa lahat ng mga pasahero, huwag silang tatangkilit na sumakay sa mga koloro van. Hindi lang yan van. Meron dyan yung mga minsan, yung papasabay ng mga kotse, mga SUVs, ay sasabihin ng driver, pang-crudo lang, which is na mamasahero sila, that is illegal. Once kasi ang private vehicle, i-utilize mo for hire, it is considered as kolorong. Mag-single motorcycle yan, mag-tricycle, private, mag-kotse, mag-SUV, kung ano-ano pa. Kolorong po yan. Huwag natin tatangkilik. At unang-unang sa lahat, at hindi yan naka-insure. Anything na mangyari sa mga pasahero, wala silang kapor. Samantala, mas pinaigting rin ng kapulisan sa Naga City Police Office ang seguridad para sa mga lalabas at papasok sa lungsod. Ready po ang NCPO dahil yearly naman po itong ginagawa. So, although may mga changes ngang gagawin because of past experience kung saan nagkaroon ng butas, So, pero so far, napakatahimik ng Naga City as to summer activities, Richin Bue, CSN.